Boy, mo aning tubulang. Grabe man eh. Boy, mo aning tubulang. Grabe man eh. Mana? Ilo na sa ko, ilo. Pisiyon ako eh. Original din eh. Ika ni Saudi. Babe, asa na ka, babe? Mingaw na ka naman, babe. Oh, hello babe. Oh, I miss you to. Oh, asan ta magkita? Ah, sige, sige. Wa pa ko kahuma pangilo diren tawag din kagod. Kita magkita, babe. No, ada mang lagi ni oh. No. Tingnan sa mambak na ron. Ayo. Mambak na ron. Uy, trapo ko man. May sungay. Malaga mo kita taglain. Kita ka sa ako nakita. Asa man? Yung action raw balik na Isa, ako sana palungon. Kaya mangilos ako. Abay, abay, sino? Ilubot. Kayo Pamang ito ng maripo na. Kasuhan, goro tanang iliga laging, bay. Iligalagin, patak na naman ito na yung muha eh. Marami magkagula ka sa kuwila. Sexual harassment. Ako di mo na iligalagin. Dito high school, ra ko Ayaw talaga. Ha! Yan na ako. Kamusta tamo? Sino ang naglubot? Run. Guwapo na bakit ko sa matay. Asan siya? Run. Ako ikaw ang lahat. Totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman